Hello, good afternoon, Sir Jologs, Sister Renz. Ayan, inopen ko yung, ano, unmute ba? Para marinig nyo yung ingay ng mga maya. So, ayan, medyo ano pa ako, hindi pa maganda yung boses kasi hindi pa ako nakaka-recover sa ubo at saka sa sakit ng lalamunan ba. Naririnig nyo ba yung kaliwat kanang ingay? May nagpupukpok ng kawali doon sa baba. At saka yung planggana, may naghihila ng banderetas. So ganun guys, piyestang piyesta dito sa amin ngayon, sa aming palayan. Ayaw ko magpakita, haggard ang yung lola ngayon. Warak-warak yung damit, parang pulubi. Hello sa inyo. Paus na nga ako, kanina pa ako nagsisigaw dito. Lumayas kayo mga maya kayo. Hindi kayo nakakatulong. So ayan, Sir Jologs, naririnig nyo ba? Yung mga ingay ng maya. Ayun o, dami. Kasi pag ganitong hapon, kailangan bantayan talaga kasi mas lalong marami yung maya pa tuwing hapon. Magpakita kasi stress, sabi ni Des. Hi Des! Oh, naririnig nyo ba? Yung may nagpapaano doon ng yung sira na planggana. Oo nga, kanina iniwanan ko yung cellphone ko doon sa bahay kasi andito nga ako. Pagbalik ko, wala na pala. Tapos na pala yung live ni Sir Jologs, yung LS niya. Salamat po sa pagtambay. I-mute ko ulit kasi naubo ako. Nakakahiya naman.
Hello sis Jupay channel. Hello sa inyo dyan. Kanina pa ako dito umaga nagbabantay. So ayan, negrita na si Tres. Masakit na rin yung lalamunan ko. Kakasigaw, kakataboy sa mga maya. So ayan sa dulo, ang dami oh. Doon oh. Ang daming maya dyan. At saka doon. So marami kami guys nagbabantay, pati yung mga pamangkin ko. Kasi pag ganitong hapon, nandyan yung mga maya. Ang dami nila. Oo nga sana, kaso lang, ganun pa rin naman. Hindi sila maitaboy-taboy. Maliwanag pa naman sis Jupay. 4:49 pa lang ng hapon. Hila-hila pa more. Si mother yon, Sir Jologs. Si mother yung naghihila ng nylon. Banderitas ba? Parang piyesta dito sa palaya namin. Oo, may try ko nga yun. Patry ko nga kay father maglagay ng ano, yung pamulot, pamasta ba yun? Ang ganda daw ng tunog ng lata. Oo nga sis, Jupa gusto ko na magkape. Kaping-kape na ako. Kapag kasi sis binantayan, yung isang grupong mga maya, kung bibilangin mo sila, siguro mga 100. Pag dumapo yan dyan sa palayan, pag alis nila, yung nababawas na palay, siguro mga 1 kilo, ganun. So, kada oras, ganun yung nangyayari. Darating yung anihan, wala na kaming aanihin. Naubos na nila. Pangit pa man din ngayon yung ano namin, hindi maganda yung palay namin ngayon. Kasi nagkamali yung binilihan ni father ng binhi. Iba yung naibigay. Ayun. Ang pangit nung kinalabasan. So, hindi pantay yung tubo ng mga palay. Yung iba, may bunga na, yung sa ilalim, wala pa. Kasi yung iba, matataas. Ano yung tawag nun? Hindi pantay ba yung mga palay? So, hindi ngayon maganda yung palay namin. Unlike nung nauna, maganda talaga yung palay noon. Kaso lang, binaha naman. Bakit hinihila daw? Para maitaboy yung maya doon sa dulo, sis Jupay, kasi kung pabalik-balik ako doon, kawawa naman ni Tres. Kawawa naman ni Tres kung pabalik-balik ako doon. Kaya ginawa ni Father, naglagay ng itong banderetas ba. Paggabi na sis, wala na, matutulog na rin sila. Mamaya mga alas 6, wala na. Madilim na eh. Sa gabi, umaatake na naman, alam mo na yung daga. So ganun ang mga karibal ng farmers. Maya sa umaga, daga sa gabi. So ganun guys. Ganun sis.
Nakikita mo ba, Sir Jologs, yung Maya? Andyan si Marites. Sino yun? Ginagawang dapuan ng Maya ang ulo ng scarecrow. Malinaw nga yung mata ni Sir Jologs. Nakikita niya kahit malayo. Samantalang ako, hindi ko makita dito sa monitor. Updated to them. Si Marites pala, si Renz. Si Sis Renz Diaz. Oo, Sis Jupay. Minsan, hindi naman natatakot yung mga Maya. Paano pagdaga sa gabi? Sino nagbabantay? Wala. Walang nagbabantay. Maliban na lang kung yung pusa namin mag-ikot-ikot dito sa palayan or yung mga ano namin, mga aso. Kasi yung aso namin, ano sila, anong tawag doon? Magaling sila manghuli ng mga daga. Kaso lang, minsan yung mga daga, andyan sa gitna ng palayan. Yung mga aso namin, dito lang din sa gilid, nag-iikot-ikot. Dapat ngayon upgrade din ang maglagay ng scarecrow, pero dapat sabitan mo ng speaker para lagyan mo ng sound ng tao. Oo nga. Pigil na ako guys, nauubo kasi ako. Di pa rin kasi ako totally recovered sa sakit ng lalamunan. Kasi namaga yung lalamunan ko, buti na lang. Kahit ano na lang yung iniinom ko, okay naman. Kaso lang, hindi pa rin maganda yung boses ko. At saka, nangangati pa yung aking lalamunan. Ayaw ko ng pusa at aso, masakit injection. Bakit? Nakagat ka sis Jupay? Oo, naranasan ko na yan nung bata pa ako. Kinagat yung paa ko. May anak kasi yung aso. Sinakmal yung aking paases. Tapos alam mo nyo ba na hindi naman uso noon yung doktor, di ba? Yung mga ano-ano lang, yung tambal ba yung tawag doon? Tapos inatake ako nung nung 17 years old ata ako or 15 years old. Umakyat na daw yung sa aking likod, rabies. Yung ng aso ba? Umakyat na sa aking likod. Alam niyo yung nangyari sa likod ko? Ang daming kaldet. Ginilitan ba? Alam niyo yung blade? Ginilitan yung aking likod. 6 na pares, bali 12, 12 na ilang inches kahaba yung sugat. Ayan ang nangyari. Hindi ko pa alam noon. Hindi pa ako makareklamo noon kasi hindi ko pa alam. Nangyari sa likod ko ang daming piklat. Nung nag-work ako sa Maynila, doon ko na-realize na para akong addict. Buwisit. Hindi pa ako makareklamo noon eh. Sunod-sunuran pa ako sa mga albularyo ba yun? Sunod-sunuran pa ako ng mga times na yon. Yung nagdalaga na ako, saka ko na-realize na hindi pala ako makakapag two-piece. Kasi hindi na maganda yung aking likod. My goodness. Naubo ako, grabe. Nagpipigil lang ako ng kate. Oo, sis Jupay. Hindi ko pa kasi alam noon. Kasi, ignorante pa ako ng mga panahon yon. Hindi ko pa na-realize na magliliwaliw pala ako. So, ayan nga, nakita nga ng aking ka-workmate sa Maynila. Sabi niya sa akin,
Mitch, kasi 'di ba yung pangalan ko Mitch. Mitch, nagda-drugs ka ba? Sabi ko, hindi ah. Bakit meron kang ano diyan sa likod mo, parang pinasakan daw ng droga? Walang hiya. Ano daw yung sinasabi ni Sir Jologs? Hindi na kasi ako nagbabasa dito eh. TikTok lang katapat niyan. Tatakbo ang Maya. Oo sis, hinihila ni mother doon sa likodan ko. Sa likuran ko yung nylon. Kaya yung mga banderitas na galaw. Oo Sir Jologs, may halo na ibang ano, variety ba? Nahaluan ng iba. May kulay itim, na palay. Ayan, hindi maganda talaga. Kaya hindi maganda yung aming palay ngayon. Hindi ko alam kung maka 20 kami, 20 kaban. Dati, ano eh, 70. Sabi ni mother, grabe ka naman kung hindi maka... Sabi ni mother, grabe ka naman kung 20 lang. Eh, gawin na natin mother ng ano, 50. Oo sis, oo sis Jupay, sabi nung ka-workmate ko dati kasi nagkasabayan kami noon maligo. Babae yun ha, hindi lalaki. Sabi niya, Mitch, nagdruga ka ba? Wala naman akong alam doon eh. Sabi ko, hindi ah. Haha, Tres Kitchen. Nasa picture ako nanonood kaya malaki screen ko. PC. Dito kasi ako aga sa office nakadot-dot. Oo, mahina nga ngayon yung anihan, sis Renz. Ewan ko ba. Pag hindi, minsan talaga, natataon din yung magandang ano, anihan. May time na hindi. Swertihan lang ba? Anong oras po ngayon dyan, Sir Jologs? 10 a.m.? Ah, wala dyan. Oo, sis Renz, nung kasagsagan nung may bagyo, 'di ba? Nung nakaraang anihan namin. Dinaanan tong palay namin, palayan namin. Maraming nasayang na palay. Akala ko talaga nagbibiro si Sir Jologs na may tahi daw siya. Kasi panay niyang ano eh, panay niya, 'di ba? Panay ang video mo, panay yung video mo. So nagagala ka. Siguro may ano ito si Sir Jologs, merong taga-video. Hello Des. Sis Des. Ito lang yung kamay ko oh, merong ano, merong lupa sa kuko. Malastik na to. Palit naman tayo, sis Jupay, minsan. Ako naman yung magagala dyan sa Maynila. Ikaw naman dito, sis. Para maranasan ko naman magpabawas ng kilay, magpa-pedicure, manicure. Kasi yung kuko ko,
Kulay ano na, kulay lupa, putik. Danas mo rin pala to, sis Renz. Yung maging ano, maging magsasaka. Kumati yung lalamunan ko. Hindi naman ako magaling, sis Des, magkanta. Parang mas mahirap yung tubuhan, sis Renz. Ano yun, mas mahirap. Parang mas mahirap kasi maano yung mga tubo eh. Pero masarap yun, yung tubo. Kadalasan nakikita ko yung maraming tubo, bandang, saan yun, yung nadaanan ko. Papuntang Bulacan ata yun. Yung papunta ko ng Pampanga dati. Parang may nadaanan ako dyan, maraming tubuhan. At saka bandang, saan ba yun? Saan ba yun? Kalimutan ko na. Bigatin lang si Sir Jologs. At saka si Sis Jupay din. Kamukha niya yung mayor namin dito. Yung mayora namin. Kamukha ni Sis Jupay. Bigatin. Padilim na. Alas 5 na. Timbang niya lang. Timbang mo lang sis Jo pa yung mabigat. Wow, marami na palang napuntan si Sir Jologs. Nakarating ng Australia. Pareho yung timbang natin sis Renz. 46 lang din ako. Diyan muna kayo mga sisikoy at ako ay i-mute ko muna to kasi ang kati-kati na talaga ng lalamunan ko. Pinipigilan ko lang. Tatahol na naman ako. Tatahol. So, maraming salamat po sa lahat ng nakatambay. Hello po sa inyong lahat. Mega love shoutout. Ayan, tumatahol yung aming mga alaga. May tao kasi sa bahay. I-mute ko muna guys.
hello. Good evening. Nakikita niyo pa ba ako? Hello. Madilim na. May aswang na dito sa aking kuran. Thank you so much. Sir Jolog, Sis Renz, Sis Jupay. Thank you sa inyo, Sis Rosie, si Gang, Sis Jer. Thank you, Sis. May aswang na oh, madilim na. Ang taba ng tiyan ko. Mag-end na ako mga sisi. Thank you sa inyo. Gabi na, lubat na. Nagparamdam na yung aking battery. Thank you sa inyo sis. Sir Julog, Sis Renz, Sis Jupay, Sis Jupay, Sis Rosny, and si Tigang. Thank you so much. Bye. Thank you sa inyo mga sisikoy. Bye na. Thank you so much. Madilim na oh. May aswang na. Ayan na si Buwan. Ayan si Buwan oh. Madilim na guys. May aswang na. May paniki na akong nakikita at saka tiyanak. May naririnig na akong tiyanak. Bye po. Thank you. Sana ba yung ano nito? 20% na lang pala ako. Malulubat na. Ayaw mag-end. Bye.